okay lang na magpirma ka na lang ng promissory. Nangyari ko ko ano. Pero po, okay lang po, anan mo na po. Inuwan mo siya. Inuwan mo lang siya, ma. Hindi ko na ako nag-aaral ka. Hindi, inuwan mo lang siya, ma. Isang masayang hapon sa ating lahat, mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ngayong araw ay sasurprisahin na naman natin ang isang pinakabonggang nanay all the way from Del Pilar. So tara na't kilalanin na natin ang packages na ibibigay natin sa kanya. Pero bago yan, pasensya na po sa aking itsura dahil prepared ang inyong ambassadress dahil daling po akong photoshoot. Hindi po ito dahil lamang sa JFS pero gusto ko pa rin ipakita ang aking kagandahan ngayong araw. So tara at kilalanin na natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong red ribbon cake. Meron tayong isang bilaong pansit. Meron tayong 2 bilao ng kakanin. Sari-saring kakanin. Meron tayo ditong overload trio from Greenwich Pizza. Meron tayo ditong bubble balloon na may happy 65th birthday mama. At syempre meron din tayo ditong 2-in-1 na chocolate bouquet na worth 10,000 pesos. At syempre, meron din tayo ditong patarpaulin para sa ating lucky mommy for today. So talagang napakabongga dahil bagay na bagay sa postura ng inyong ambassadress. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara at bigyan natin ng sorpresa at saya ang ating mahiwaga at magiting na nanay ngayong araw all the way from Del Pilar. Sa Del Pilar, San Fernando. Tara na't samahan niyo akong surprisahin si nanay ngayong araw. Dito na pa. Malapit ito! Tao po! Ay, tao po! Good afternoon, nanay. Yaman po si Juliana de los Santos po. Ay, lang po, nanay. Glass po. Nay, may delivery lang po kaming motor po. Sa imo po nakapangaran po, Honda Click 125 po motor. Ang nag-order po digdi si Sir Narciso. Bali po, ipapareceive po sa imo, si payment po. May kulang pa po siya, may balance po siyang 7,000. Opo. May babayaran mo 7,000 o hindi bulugin niya yan? Depende po naman sa ahente po. Kung sa ahente pong nakaulay ni Sir Narciso, siya po ang kaulay. Hindi ka nanay. Hindi ka nanay. Isang katig ni nanay para mahiling ka po, patunay lang po yan.
Paano po iyan? Mayo. Takot na kung ano-ano. Baka uma. Mayo pa po pati. Mayo pa po sa Sir Narcis. Trabaho. Bigyan dito ka lang sa doon kay Oo, Lola. kasi mong sinabi. Mayo po sinabi. Tayo, pagaling. Paano yan? Aral po kanina, Nay, ipapareceive mo na po lugod. Pero po, nakapangaral po kaya ni sa imo, Juliana de los Santos po. Iyan po, Juliana de los Santos. Receiver po, Barangay del Pilar, San Fernando. So, ipapareceive nila po sa imo. Okay lang, Nay, magpirma ka na lang ng promissory. Nangyari ko na kung ano. Pero po, okay lang po, anan mo na po. Inuwan mo siya. Inuwan mo lang siya, ma. Hindi ko na mo kung nag-aaral. Okay, dyan na Inuwan mo muna lang siya, ma. Pailimin na muna po. Cellphone ko, Bea. Mahin po si Sir Narcis. May Yes, ma'am. trabaho. May trabaho. Okay po. Pasensya na po. Nakali po kaya akong kasalan, kaya po ako naka-make up. Hali po kasalan, nanay. Hindi ka na, nanay. Isang pagbayin. Ano po, ipapa-receive me lang po sa imo para pag nag-abot na si Sir Narciso, ikaw na lang po magsabi sa iya. Iya pa, okay lang, nay. O pa ang okay ng rolay kanina. Ayun po, kaya lang po, may balance nga ni kung 7,000. Pero po, ipapa-receive lang po sa imo. Uhulugan niya na lang. Opo, ulo ganyan na po. Sige na, nanay. Buksan mo na lang para mailin mo lang. Sige po. Hindi po, napabangat ka na. Sige po, buksan mo dito yan po. Sige na, nanay. Kinabi o kinabi. Sige po. Halika dito, nanay! Wala kilagat si nanay. Sobra. Hello po, nanay! Oh, nakututa ka, nanay. Yes, may na-prank. Halika dito, nanay. Happy birthday po dahil balita namin ay kaarawan niyo po ngayon. So, nanay, kumusta po ang inyong birthday celebration ngayong araw? Okay lang. Okay lang, maugma. So, may handaan ba kita dyan? Ayun ang daan. So, nanay, halika dito, nanay. Dito ka, isa ka dito. Ayan, meron kang pansit, meron kang 2 pilaong kakanin, meron kang pizza, meron kang bubble balloon, meron kang coke, at syempre may red ribbon cake, at syempre, nanay, nakikita mo ba to? Wow, kitang-kita daw talaga ni nanay. Nanay, sa tingin mo magkano kaya to? Bilang ko. Bilangan mo muna. Okay, nanay. Yung money bouquet na yan ay nagkakahalaga ng 10,000 pesos para po sa inyo. So, tanggapin niyo po to, nanay. At syempre, may pa-chocolate ka pa dyan. Wow, sana. O, halika dito, nanay. Lapit ka lang dito. Huwag kang lumayo sa akin. Ayan. So, meron ka ba yung may patarpulin ka pa dyan sa likod? Nakikita mo ba yan? Bonggang-bongga. Happy 65th birthday, nanay. At syempre, bago yan, meron din akong gustong basahin message para sa iyo. Okay lang po ba yun? Masaya ka ba, nanay, ngayon? Sobrang saya? Wow, no, saya-saya naman ni nanay. So, nanay, may babasahin akong message para sa iyo na ipinabibigay ng iyong anak. Inaasahan mo ba itong regalo para sa iyo? Inaasahan mo ba ito? At mataw na. Naarap ka ni, ha? Expected na pala ni nanay na may regalo, pero dahil niya naarap ka ni. Sige, nanay, itong message na to ay para sa iyo. Hi, ma! Nagulat ka ba? Happy 65th birthday po. Hagad ko sa mahal na Diyos, natauan man lugod ka mo ni Papa nin kusog, nin lawas, asinalawig na buhay, para makaibahan ni Pakamo nin agoy. Pasensya na po kung naging pasaway man kami, o napaturo ang sa imong luha. Salamat na dakula sa pagpapadakula mo sa mo, asin sa mayong sawang pagpapadangat, asin sa mga makuapo mo. Miss na ka na, namimiss ko kan aking pa ako, nakaiba-iba mong pag-ani. Kaya sobrang itumko kadto, pero ngunyan, napurpusyaw naman pidigit. Mama, sana napaugmata ka sa sakuyang nakayanan. I love you, ma. Ingat ka mo dyan, pirme. At sa buong pamilya mo, sa buong pamilya ta, liwat po, happy birthday, mama. Nagmamahal ang magayon mong aki na si Floria. Wow, napakabongga, may 10,000. So, nanay, sis, may bayadan kang 7,000, ibabawas na dyan.
Why? Tumudo naman si nanay, ibabayad naman talaga. So nanay, halika dito, hayaan mo tong balon na to, ayan. Kumusta po nanay? Kumusta naman po? Oma. Maugma. Kumusta naman po ang surprise ang ibinigay ni Ma'am Florian para sa inyo? Hindi ko akalaon. So, alam mo, 10,000, no? Paghahatian po ba natin to? Wow! Bibigyan tayo ni nanay. So, dito na ba tayo magpapablow ng cake? Okay, nanay. So, hindi pa dyan nagtatapos. Bago kita hingian ng mensahe mamaya, magpapablow din kami ng iyong red ribbon cake. So, ito ang ating lucky mother for today na si Nanay Juliana de los Santos all the way from Del Pilar, San Fernando. So, tara na't samahan niyo akong ipablow kay nanay ang kanyang red ribbon cake. Hello guys! So, andito pa rin kami sa labas. Nasa highway tayo ng San Fernando at kasama pa rin natin ang ating lucky mother na si Nanay Juliana. So, tara na't samahan niyo akong kantahan si nanay ng Happy Happy Birthday. Kakanta kayo ha! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alam po, mami ha. So, ayan, mami. Make a wish and blow your candle. Kasi mahangin eh. Kaya dito na lang tayo. Sige, mami. Make a wish and blow your candle po. Sige, mami. Blow. Yay! Palapakan naman natin si Lola. Ayan, mami. So, since po na-blow nyo na ang inyong birthday cake, mami, ba't isog ka ng isog dyan? Ano problema? Mami, ano naman po gusto nyo sabihin sa inyong pinakamamahal na anak na nasaan po ba si Ma'am Florian? Nasa Taiwan. Ano pong gusto nyo sabihin kay Ma'am Florian? Bababa ko lang tong cake kasi delikado. Ayan. Ano pong gusto nyo sabihin, mami, kay nanay, ay kay Ate Florian? Yan. Salamat sa gamit na sa ila, sa pag-surprise mo sa kuya. Sugod. Yan ay mag-aaral. Sa kuya bilang mamagurang mo. Kasi sana, madagat mo rin ang pagkabunutan, sila tayo mamasugang, sa mga pamangkin. Doon siguro ang yan, yan ang pagkabayaran sa iyo. Sa buhay, sa mga aki. Yan lang ang hagad ko na parang malugod na tamang kanyang maray na sa loob sa mga ganito. Hindi kayo saan mo man naman makakasalamat. Konsideran mo lalo na pandemya. Sana ingatan mo ang yan lang. Ayan, napakaganda naman ang message ni mami. Ilang taon na po ba si Ma'am Floriana sa Taiwan? Matulo na po. Okay, mami. So, isang I love you na lang para kay Ate Floriana. I love you. Flying kiss naman, mami. Flying kiss. Yeah, palapakan naman natin si Lola Juliana. Again, mami, happy birthday po. Masaya kami na naging parte ng inyong birthday ngayong araw. So, wala na po ba kayong gustong pasalamatan sa inyong mga kapamilya dyan? Okay na po? Okay, mami, maraming salamat po. Again, we are the JFS team. We don't just rate, but we captivate. Follow on our social media accounts. And again, Mami Juliana, happy birthday! Magbabay ka naman po, mami. Bye! I'll make you fall in love. A love that can't be broken.